Hi guys, so day 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 natin ngayon sa quarantine. Kalimutan ko pala explain sa inyo bakit ako na-quarantine. So ganito kasi yun, bago siyang protocol bago ka lumabas ng bansa, either land-based or sea-based. So kailangan mo mag-undergo ng quarantine. Kuya ni-explain na and ganito yan. Wait lang. So ganito kasi yun, bago ka kalabas, diba, mag-quarantine ka muna. So pagtapos mo ng medical, tapos yung finale nun is swab test. Diretso ka nila i-quarantine while waiting sa result. So ganun ang process ngayon bago ka makalabas, para sigurado sila na wala kang problema. Then since day 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 natin ngayon, lilipat tayo ulit sa Manila to undergo a second swab test. So tingnan natin ang result bago tayo deploy. Ano pala, konting advice na to sa mga sasampa ngayon. Huwag kayong problema rin sa pagkain kasi provided naman lahat. Unless na kung malakas kumain, problema mo na yan. Yung sa pag-quarantine rin pala sa inyo, solo lang kayo sa isang room, hindi kayo pwede may kasama. Kaya nga quarantine, diba? So, tapos nun, wala kayong gagastusin ni piso pag nasa quarantine stage kayo. Provided yan lahat ng company under sa inyo. Ay, company pala na under ka. Then, sana nakatulong to mga sinasabi ko sa inyo ngayon. Kung hindi, wala akong magawa. So, tingnan natin na saan tayo papunta ngayon. Pakita ko ngayon. Nandito tayo ulit ngayon sa tinitirahan ko. Last time, bumalik tayo dito. So, dito tayo magpahinga sa huling araw bago ang flight natin papuntang Singapore. Kasi nandun yung joining port namin. Pakita ko pala sa inyo ano mga natatanggap namin mga pagkain dito. Guys, so time check, it's 8:30 in the morning. Aalis tayo ngayon, pupunta na sa airport. So pakita ko pala ulit sa inyo yung room na tinitirahan ko. Kaya lang siya dati, so ito yun. So yun yun, aalis na tayo.
Hi guys, so nandito tayo sa NAIA Terminal 3. Tahimik masyado dito ngayon. Wala masyadong tao, so makita nyo. DJ for the owner of the behind that. So ganun siya tahimik ang mga airports ngayon. Actually mga OFW lang ang nandito. Ito yung last destination natin. Bali, kakarating na natin galing Manila papunta dito sa Singapore. So since hindi pa magdating yung ating barko, ngayon pina-check-in muna tayo dito sa tinatawag niya na floatel. Literally, floating hotel talaga siya. So nasa port area siya. Bukas ng umaga alis namin kasi bukas ng umaga darating yung barko natin.
So ipakita ko sa inyo ano yung itsura ng bago. Ng room pala. Dito kami na-check, pinatira kasi protocol to sa Singapore ngayon. Lahat ng seafarer dapat dito mag-stay habang hinihintay nila yung barko nila. So, yun. Hi guys! So, dito magtatapos ang ating quarantine session. Kung nakita nyo sa likod ko. Kita nyo ba? So, ito ang magiging tirahan ko for the next couple of months. Maayos, di ba? Maayos lang yan pag una ng video. Nasarapan kasi lahat ng dumi. So, yun. Sana nag-enjoy kayo sa lahat na napuntahan ko. So, ang next part nito is itour ko kayo sa barko kung anong mga makikita. Bago ko makalimutan, shoutout rin pala daw para kay Gerson Sara and kay Chris Bolong and kay Nicole. Yun. So, see you!